Babe, babe, parang ano eh, parang nagkikrave ako sa balot eh. Gusto mo ng balot? Oo, gusto ko din. Gusto mo din? Gab, gusto mo ng balot? So, yun mga kaibigan, mga kabalot, nagpa-plan po kami ng asawa ko ng kumain ng balot mukbang. Try po natin, fresh balot. So, pinapakilala ko nga po pala ang aking asawa na si Rachel. Ang pinakamagandang chubby sa mundo. Nandito naman po ang aking baby. Gusto ko ipakilala sa inyo. Ano ang pangalan mo? So, ayan po mga kaibigan. Ready na ba kayong kumain ng balot? Ready na! Ikaw, ready ka na? Okay, tara. Let's go. Good day po mga kabalot. Ngayon po, ngayong araw na to, medyo 3 weeks na akong hindi nakakain ng balot. Nagpa-plan kami ng asawa ko na mukbang ng balot. Mukbang ng balot. So, ayan po. Ka-handling po ako ng kahit mga 15 pieces na siguro at 3 penoy para sa aking baby. So, fresh balot from incubator. Tara! 20 minutes later. So, ayan po mga kabalot, amin pong isa-satisfy ang aming mga panlasa kasi parang mga 3 weeks na kami nag-crave sa balot eh. Ito po yung balot namin na galing sa incubator. And then, papasinin niyo po, fresh na fresh. Gaano nga ba kasarap ang fresh balot? So, tara! Ready na ba kayo? Ready! Ready! Kaya na tayo. Sige. Yan, ito. So ito nga pala yung aming anak-anak na isa, si Puging. Ayan, galing pa sa school, antay pa namin. So ito ang baby namin na makulit. Di pa ako tuloy. Oh, sige, kaya na tayo. Kain tayo. Ito. Yung gamit po namin suka is tuba. So Tuba. para mas malasa siya. Ito, maanghang sa kanila sa mga kids, hindi maanghang. So let's eat. Ayan, kapag yung nagisina. Tok-tok. Yan. Yan ang Hindi ka lang sabaw. Ang asan po, hindi po balot po. Dito po. Balot, balot. Ayan, balot lahat yan. Ito yung pen na yun. Ito lang na. Ayan, Higop ka sa baw. parang gusto pang mauna sa akin itong batang ko eh. Teka lang na, papakita ko na sa video. Tumawak sa kabila. So yan po, kung gaano ka-fresh ang ating balot 80 days. Balot sa puti po yan mga kaibigan. So, paano nga ba tinawag na balot sa puti? Kasi tinawag siya na balot sa puti kasi yung sisiw niya hindi natin makita. So nababalutan po yung Pwede mo yung sabaw. sisiw ng puti. Yan po. So hindi po kita yung ulo niyan kung tinanggal po natin. Yan yung tinatawag na balot sa puti. Una ko po ay penoy. Sunod po ay balot. Na, yan po na. Pwede hindi yung maanghang. Sapa. Ito na. Tantararan, tararan. Na. Diba? Mm. Ayan. Sisiw. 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 Gusto mo na ako? Sinamon po na akong tubig. Isa sa akin. Ano, sisiw gusto mo? Sapa. Sisiw po. Kabalik na naman ako, lagi nagpupo eh. Wow! Masarap po ang sisiw po. Sige, vlogger na to eh. Paglaki ito. Ray po to, ay sisiw po. Vlogger Baby to. duck. Baby duck. Paglaki na ito, vlogger to. Ito po kasi po ang balot. Ayan na, lahat na yan. Ano? Gusto yung merong, merong sign. Tubig na. Source. Tubig na. Yung Hindi ko pa yan. Ay, tatlo. Sarap talaga ng balot dito sa atin.
First na first eh. Lalo na kapag si daddy ang gumawa. Opo. Siso na, siso. Kakain. Sarap. Subukan mo rin siya, Ben. Ito na ko. Sarap to. Balot sa puti, oh. Sarap to. Papakita ko po ulit. Bulit sa Ito, puti. masarap yan. Ano, yaw niya? Gusto niya sa'yo? Gusto niya ikaw ang susubo. No. Ayun yung subo ko. Sarap, no? Sarap talaga. Sobra. Ano na suka mo dyan? Sarap talaga yun. Sa kung Ano tingka mo dyan? ano, simple lang. Asin at saka asukal. Sinusuka lang. Yun lang. Grabe, no? Ano lang pala si Tito. Daddy, ayoko na siya. Parang Sukulatin malos eh. nakadalawa na ako. Ikaw. Patatlo na to. Ika lang. Natiyan ko naman siya. Sarap nak na. Ikaw po, hindi na kailangan na. Madalaw lang po ito. Ayan po, nababalutan sa puti. Di, lagay mo na dito. Kung balot. Oh, Hindi po kita isisiw. basta po ako. Ano isa? Nak, gusto mo nak? Nak. Dad, Masarap ba? Kaya pa. Hile. Hile. Hindi ko nadurog eh. Ito pa, Ay, ito. gawa ng bata. Ito yung ano, ito yung tinatawag nating balot sa puti. Ito, talaga perfect. Daddy, Tanggalin mo sa ano? Sobrang ano na ito talaga. Ako na lang, ako na. Ito yung pinakamasarap na balot yan. Mabalot po siya natin. sa puti. I mean ano, yung hindi siya kalat-kalat. Basta ito yung sarap na balot. Kakainin niyo po lang ito. Basta ka pa Sa na. akin, Ha? ito. Hindi siya masyadong natudurog ko na. Loading mo. Loading mo. Makain ko ng sili. Ito kaya. Sabaw na. Sabaw. Ayoko. Iyon lang. Ano sabi mo? Ayoko po yung sabaw. No! Ako na sabaw. Ayoko din dito sabaw. Asin. Sarap yan. Kung mapasin niyo po, mga kabalot, hindi po kami gumagamit ng asin. Kasi lahat po kami dito na-UTI. Ito, galing na sa UTI na ito. Nung isang araw, nagpa-doktor kami. So, maganda na yung safe. Bawal kami lahat, chichiria, Soft drink. soft drinks. Ang bawal ako, ano? Sarap. Siya ay chocolate. Bawal ka ng chocolate. Oh, Um, pinakashoot. diba, balot sa puti. Talagang Sarap puti talaga. talaga. Oh, Ito na. Sarap yan. oh. Yun na. Ako sa balot niya. Ang sarap ko din ito. Yeah. Baka magkamali ako ng susunod. Baka nang maibigay ko sa iyo. Inom de. Yatalupon po namin to. Balot. Balot sa puti. Ito din balot po to sa puti. Pabalot sa puti. Balot po puti. Pwede dari ka? Ay, penoy yan na. Akin na. Gusto mo penoy? Ayoko to. Basta. Anyways, ano po to? Ilang pieces ng balot yan? 15 pieces, Oh. tatlong pernal. 15 pieces ng Ito po. balot tapos 3 piraso ng Ito po. penoy. Lagan. Pwede. Nakakailangan na po. Ako din eh, 4 na eh. Parang busog na ako.
Ikaw na. Ako talaga, yung reach ko talaga ng balot is ano lang. 1, 2. Naghahati kasi kami. Before, Ikaw, ano lang. ano lang, talagang 4 lang. Dati po yung... Pero dati nakakakain ako ng ano, kanin yun. Pero Ako ngayon po. hindi ko nakain. Kumakain po yung Kinder Joy po ako. Marami po akong kinakain balot. Parang nakakaanin po ako dati. Maganda naman sa bata yun. Huwag naman yan sa bata. Ako, ano lang talaga ako, hanggang 4 lang ako. Pero pangilan ko na to, 1, 2, 3, 4. 5 na. Ito po aming itlog. Ano ito ba? Ayoko na. Gusto ko, ayoko na ano po. Sabaw. Suka na. Di ba? Ay, ayaw lang yan. So. Gusto niya yan. Baby duck. Baby duck. Baby duck soon. Penoy. Ito po yung penoy po. Yung penoy. Alam po na puti. Agat. Agat na. Agat. Kaya, tita mo Bite, yan. bite. Lakihan mo, naklak. Penoy. Ayaw mo na? Ako na. Ano ka na? Okay. Natali ka? Ito po. Kain po tayo ng penoy. Tatlong balot at 2 penoy. Nakain mo? Kasi tayo na. Kasi na. Nak, yan ang tubig, nak. Ayaw mo na. Meron ko na. Stay hydrated. Meron ko na. Kung kaya? Ulit. Busog na ako, pero kailangan ubusin yan. Mukbang tayo, di ba? Doon ba? Pag mukbang kailangan ko. Eh, paano kung... Ito po. Talo tayo. Ayun yung ano yung tubig ko. Kala ko ito kuya kasi. So, kain pa rin ako. Daddy, mami, Gusto mo pa? Ano to na? Kabalot. Anong gusto mo? Balot. Balot, yung may baby duck. Ay, kuya, Gusto mo yan? O, bigay mo na. Bigyan mo. Wala na. Nakain mo lahat ng ano. Ano man lang, kasi ano lang. tagay mo na siya. Hindi ko ulit. Tara. Ayun, busog na ako. Dad. Busog na ako talaga. Busog na ako. Tulibig na. Ikaw. Ba? Hindi pa ako busog. Kakain ka pa. ng balat? Ako busog. Hindi, busog pa ako. Busog na ako. Parang mapipail tayo ah. Ganun ba yun? Pag na. No, mukbang. Mukbangan tayo. Hindi, akin nga sa'yo. Nag-take rib. Ito mo ka. Take rib kami sa balot. Balot. Saka po ako balot. Opo. Busog pa. Ito mo ka. Busog pa. Opo game. Ito po po ako. Hindi ko gusto matalo po ka. Wala kang subscribers. Bakit pag subscribers? Para updated po updated po kayo sa lahat ng videos. Balat 69. Baka matapon. Ito po, dinadahan-dahan ko na po kasi malapit na po ako mabusog. Pero nga 1 million subscribers na po kami. Ako po. Anak, may sasabihin ka? Masarap ba ang balat? Saya po ang balat namin.
Ilan po ang nakain mo? Anong gusto mo? Balot o penoy? Ayoko na, busog na ako. Sino gumawa ng balot? Daddy ko. Anong trabaho ni Daddy? Pilahan. Itlukan. Itlog, balutan. Akin siya. Din ako, Daddy. Anong ginagawa natin ni Daddy? Ay, tabaho. Bakit po nagtatrabaho si Daddy? Uwin tayo pilahan. Ano po? Para? Pilahan po. Para magkaroon tayo. Doon, uwin po, yung itlukan po. Para magkaroon tayo ng pera. Daddy, doon ako. Ano po? Sisil? Uwin po. Ito? Ayoko na po. Busog ka na. Ayun o, ikaw. Jerry pa? Opo. Opo. Ako po. Daddy ko. Mami. Lakot mami. Daddy. Mukbang po to eh. Ito dapat mukbang, dapat inaubos lahat ng mga anong nakalagay dito. Kuya po ganyan ako din. Ako, nagpapahinga lang ako. Mamaya ang babanat ako. Ha? Mami ko. Tag-iisa tayo. Homie! Tag-iisa tayo. Sige na nga. Hindi akin isa. Go! Go, para maubos na natin to. Ito po. Ito po. Ito sa'yo, akin. babe. Yan. Uncle. Hati tayo, hati. Kami Bibigyan mo. Skyly. Hati tayo. Okay, Busog ka last. na. Busog ka na. O, game. Isa pa. Di po ako puso. Okay, isa pa tayo. Game na. Nice. Lapit ka akin. Ano po? Last 3. Nachi. Ito po, malapit na po ako ma-full po. Natin ko po sa sabog na. Kaya pa ng suyo. Ako po. Suko. Gusto mo sabaw? Ayaw. Ayoko. Ito po sa sabog na po. Ayoko po sa kao. Ayaw niya nang ako magsusubo. Sige po. Ito po, parang ako nabubusog na po. Doggy girl yan. Yeah, very, very good. Ang ganda, oh. Ako. Akin po, malapit po akin po. I can't next time. Ang kita na Ulit po. na. Ano masasabi mo? Lambok ang uklok gaga. Masarap ang Uklok ang sarap. masarap itlog ni Daddy. Balot? Bagot. Yung tama ang gong. Ito, nabuhay na po. Mmm. Mmm. Yung tama ang gong. Sarap. Ito ang gong. Gago yung itlok. Wow, gayaan na Kala ko. Ikot-ikot Kala ko lang. magtatalo tayo. Ikot lang ito. Iban nyo dito. Yung tubig. I'm full. Anak. Ito po, inubos na namin ang pagmumukbang namin, ang balot. Pwede po kayo mag-subscribe para updated po kayo sa lahat ng video. At like po kayo. Thank you sa pagnonood. Thank you, Lord, ha? Sige po. Thank you. Sige po. Bigyan na po, tame. Pakita mo yung ano. Lagi. So yun po mga kaibigan, yan. Mula na pong natin. 15 pieces na balot and then 3 pieces na. Yes! Yay! Please subscribe Super set. and click the bell button